Yo, what's up mga idolo? Magandang buhay sa inyo. Yo, what's up mga idolo? Samahan nyo akong panoorin ang pinaka-latest na laban ni Jimel Pacquiao na anak ng ating fighting senator at ni Campbell Hatton na anak ni Ricky Hatton. Bagamat professional boxer na itong si Hatton at si Jimel Pacquiao ay amateur lang, pero pareho lamang sila ng edad na 21 anyos. Dahil meron na tayong 30,000 subscribers, syempre mamimigay tayo ng papremyo agad-agad. Simple lang ang mechanics mga idolo. Kailangan nyo lang mag-comment sa anumang video na upload ko at syempre dapat nakasubscribe kayo. Bawat comment mga idolo, automatic may entry ka na agad. Good luck at sana ikaw ang manalo ng ating 250 pesos GCash at saka isang pares ng 8 ounce gloves. Jimel Pacquiao. Campbell Hatton. Ano ang masasabi nyo mga idolo? Just comment down below. Please like and subscribe mga idolo. Mat salam mga idol.